Puri kayo sa Panginoong Diyos, lahat ng santinakpan. Magsiawit kayo at siya'y ipagdangal magpakailanman. Magpuri kayo mga anghel ng Diyos sa Panginoong may kapal. Magpuri kayo mga langit sa Diyos na sa inyo lumikha. Magpuri kayo sa Panginoong Diyos, lahat ng santinakpan. Magsiawit kayo at siya'y ipagdangal magpakailanman. Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Jesucristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pagkaisahan ng Espiritu Santo na may sumainyong lahat. At sumaiyo rin. Mga kapatid, nasa Lunes tayo ng ika-6 na linggo ng kalimang panahon. Isama po natin sa misa natin ngayon ang inyong mga intensyon kay narito sa loob at sa labas ng Basilica Minore ng Itim na Nazareno ng Quiapo. Ang mga intensyon na itala para sa araw ngayon. Ang mga intensyon sa mga nakiisa sa atin sa pamagitan ng live streaming through Facebook Live, YouTube at iba pang social media dito sa ating bansa at iba't ibang dako ng mundo. Ang mga intensyon ng mga nakuskusting, ng mga chapels, groups at communities ng mga parokya. Idagdag rin natin sa misang ito ang ating intensyon para sa mga biktima o nasalanta ng lindol sa Turkiya at Syria. At ang ating intensyon para sa kapayapaan sa mundo, lalo't higit na sa Ukraine. Mga kapatid, sa aklat ng Genesis, ang puot na dahil sa inggit ni Cain ay kanyang pinatay ang kanyang kapatid na si Abel. At siya'y binigyan ng Panginoong Diyos ng tanda upang siya'y maligtas. Sa ating Ebanghelyo ni San Marcos, humingi ang mga Pariseo ng tanda mula sa langit. Ang ating Panginoon ay nagbibigay ng mensahe sa atin na dapat tingnan at pahalagahan siya na tunay na tanda at palatandaan sa kaligtasan ng lahat. Sa mga sandali na tayo nagkukulang at nagkasala dahil hindi natin nakikilala ang ating Pong Jesús Nazareno sa ating buhay, sa mga sandali na dahil sa ating karapukan at kahinaan, tayo ay napalayo na sa Diyos, dumulog po tayo sa mga Panginoong nagpapatawad ng lubos. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapaganyayang mga makasalanan ay magsisi, Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakaluklok ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, pinangatawanan mong manahan sa mga may luubing tapat at maasahan. Sa kanloob mo sa amin, naway makapamuhay bilang mga mapalad na maging iyong tahanan. Sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo po ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ng Genesis. Sinipingan ni Adan ang kanyang asawa at ito'y nagdalang tao. Nang isilang ang kanyang panganay na lalaki ay sinabi ni Eva, "Nagkaroon ako ng anak na lalaki sa tulong ng Panginoon." Kaya Cain ang ipinangalan niya rito. Sinundan si Cain ng isa pang anak na lalaki, at Abel naman ang ipinangalan dito. Naging pastol ito at si Cain naman ay magsasaka. Dumating ang panahon na si Cain ay naghandog sa Panginoon ng ani niya sa bukid. Kinuha naman ni Abel ang isa sa mga panganay ng kanyang kawan. Pinatay niya ito at inihandog ang pinakamainam na bahagi. Ang Panginoon ay nasiyahan kay Abel at sa kanyang handog. Ngunit hindi niya kinalugdan si Cain at ang handog nito. Dahil dito, hindi mailarawan ang mukha ni Cain sa tindi ng galit. Kaya sinabi ng Panginoon, "Anong ikagagalit mo, Cain? Bakit ganyan ang mukha mo? Kung mabuti ang ginawa mo, dapat kang magsaya. Kung masama naman, ang kasalanay tulad ng mabangis na hayop na laging nag-aabang upang lupigin ka at pagharian. Kailangang pagtagumpayan mo ito." Isang araw, nilapitan ni Cain ang kanyang kapatid. Wika niya, "Abel, mamasyal tayo." Sumama naman ito, ngunit pagdating sa bukiray, pinatay niya ito. Tinanong ng Panginoon si Cain, "Nasaan si Abel?" "Hindi ko alam," tugon niya. "Bakit? Ako ba'y tagapag-alaga ng aking kapatid?" At sinabi ng Panginoon, "Cain, nakapangingilabot ang ginawa mo. Sumisigaw sa akin mula sa lupa ang dugo ng iyong kapatid at humihingi ng paghihiganti. Susumpain ka't palalayasin sa lupaing ito, lupang natigmak sa dugo ng kapatid mo na iyong pinaslang. Bungkalin mo man ang lupang ito upang tamnan, hindi ka mag-aani. Wala kang matatahanan at magiging lagalag ka sa daigdig." Napakabigat naman ng parusa ito. Sabi ni Cain sa Panginoon, "Ngayong pinalalayas mo ako sa lupaing ito upang malayo sa iyong paningin at maglagalag sa daigdig, papatayin ako ng sinumang makakikita sa akin." "Hindi," sagot ng Panginoon. "Parurusahan ng 7 ibayo ang sinumang papatay kay Cain." At nilaglag niya ng palatandaan si Cain upang maging babala sa sinuman na ito'y di dapat patayin. Muling sinipingan ni Adan ang kanyang asawa at ito'y nanganak ng isa pang lalaki. Sinabi ng ina, "Binigyan ako ng Diyos ng kapalit ni Abel," at ito'y tinawag niyang Set. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Sa Diyos tayo ay maghandog, pasalamat na malugod. Sa Diyos tayo ay maghandog, pasalamat na malugod. Ang dakilang Panginoon, ang Diyos na nagsasaysay, ang lahat ay tinatawag sa silangan at kanluran. Hindi ako nagagalit dahilan sa iyong handog, ni sa iyong mga haing sa dambanay sinusunog. Sa Diyos tayo ay maghandog, pasalamat na malugod. Bakit ninyo inuusal yaong aking mga utos, at bakit ang paksa ninyo sa tipan ay natutungod? Pag kayo ay tinutuwid, agad kayong napupuot, at niayaw na tanggapin yaong aking mga utos. Sa Diyos tayo ay maghandog, pasalamat na malugod. Handa ninyong paratangan maging tunay na kapatid, at kay daming kapintasang sa kanila'y naisisilip. Kahit ito ay ginawa, hindi kayo alumana, kaya naman ang akala, kayo't ako'y magkaisa, ngunit ngayon, panahon nang kayo'y aking pagwikaan upang inyong maunawaan ang ginawang kamalian. Sa Diyos tayo ay maghandog, pasalamat na malugod. Magsitayo na po ang lahat. Ikaw, O Kristo, ang daan, ang katotohanan at buhay, patungo sa Amang mahal. Alleluia, alleluia, alleluia. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, may dumating na mga Pariseo at nakipagtalo kay Jesus. Ibig nilang masilo siya, kaya hiningi nila na magpakita si Jesus ng isang tanda mula sa langit. Nagpabuntong hininga ng malalim si Jesus at ang wika, bakit naghahanap ng tanda ang lahing ito? Sinasabi ko sa inyo, hindi sila pagpakitaan ng anumang tanda. Iniwan niya sila at pagkasakay sa bangka ay tumawid sa ibayo. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesucristo. Magsiupo po ang lahat. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Purihin po natin ang ating Poong Jesús Nazareno. Nasa Lunes tayo ng ika-6 na linggo sa karaniwang panahon. At atin pong makikita sa ating mga pagbasa ngayon ang tungkol sa tanda o palatandaan. Ang ating Ebanghelyo ngayon mula sa Ebanghelyo ni San Marcos, Kapitulo 8, versiko 11 hanggang 13. Sa versikulo 11, hiningi ng mga Pariseo ang isang tanda mula sa ating Panginoong Jesús Nazareno. Ang ginagamit po dito na salita sa orihinal na pagkasulat ay ang Koine na Griyego, Simeion. Simeion, tanda o palatandaan, ay 77 na ulit sa Bagong Tipan. Sa 77 o 67 na paggamit nito, ito ay may tatlong kahulugan. Marka, tanda, o dili kaya isang pahayag na bigay. Sa Latin, ito ay signum. Signum na kung saan ay mga palatandaan na itong Simeion ay ginagamit lamang para sa mga bagay na naugnay sa panampalataya o dili kaya naugnay sa Diyos. Dahil ang tanda sa pagka hindi naugnay sa Diyos, simadi sa Griyego. Kaya Simeion, ang tanda mula sa langit. Ito yung pagkasalin sa ating Ebanghelyo. Ating matunghayan din ang ating unang pagbasa sa aklat ng Genesis, Kapitulo 4, versikulo 1 hanggang 25, na si Cain na kanya pong pinaslang ang kanyang kapatid na si Abel dahil sa inggit, dahil ang kanyang alay bilang magsasaka ng mga bunga ng mga tanim ay hindi natanggap ng Diyos. Samantala, ang alay na sinunog ni Abel, na siya yung pastol o nag-alaga ng mga hayop, ay kinalulugdan ng Diyos. Kaya kanya pong pinatay si Abel. At gawing lagalag si Cain Pero sinabi niya sa Panginoong Diyos, baka siya'y patayin. Binigyan siya ng palatandaan o tanda sa kanyang ulo. Ang ginagamit na salita dito ay ang luma na Hebreo. Ot. Ot ay parehas din sa Simeion o sa Latin signum, sa English sign o sa atin tanda. May mga palatandaan na dapat nating tingnan sa ating buhay. Ngunit ang pinakatanda ay ang presensya ng Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesús Nazareno. Kaya nga ang simbahan na siyang nagrepresenta bilang katawang mistiko ng Panginoong Jesús ay tinatawag na tanda ng ating Panginoong Jesús Nazareno. At ang simbahan ay nagpapahayag ng 7 palatandaan o tanda sa 7 sakramento. Binyag, kumpel, itong misa o Ikaristiya, ang kasal, ang pag-orden, at ang pagbibigay ng langis sa mga may sakit at pagkumpisal. Ito yung 7 na tanda. At itong Simeion o tanda ay bahagi na rin sa ating buhay na mayroong tinatawag na mga palatandaan sa panahon. May mga tanda ang bawat tao. May mga palatandaan ang galaw ng universo o ng kosmos o ng sansinukob. Lahat po ay bahagi ng buhay natin ang tanda. Kaya po, kuminsan, mayroong palatandaan saan ka pupunta. Kaya mayroong parang arrow o sign kung saan ka pupunta. O dili kaya palatandaan na ilagay mo sa pintuan, sarado ba o bukas ang isang negosyo. O dili kaya mga palatandaan sa isang tao na siya ay may karamdaman sapagkat may naramdaman siyang sakit na ito'y nagbibigay ng signal, ang tawag dito ay simadi o sign na may sakit siya. O dili kaya makita mo sa isang tao kahit malusog, pero kitang-kita sa kanyang mukha ang bigat ng kanyang mga dinadala, ng kanyang pinagdaanan sa buhay. At mayroong pahayag nito. Ito rin ay tanda. Sa Hebreo, ot, o sa Griyego, simade. Pero dito ginagamit sa ating Ebanghelyo ngayon ang Simeion sapagkat ito yung palatandaan na ibibigay ng Diyos upang siya'y makikilala. Sa ating buhay, kung minsan, sinusubok natin ang ating Panginoon, lalo na bukas ay February 14. At sinasabi ng mga dalaga at binata, Panginoon, bigyan mo ako ng sign kung siya na ba talaga ang forever ko. Huwag mong subukin ang Panginoon na ikaw ay maghingi ng Simeion, ng oath, o ng sinyum, dahil ang tunay na manatili sa iyong mga puso ay pagtanggap ng ating Poong Jesús Nazareno. Siya ang pinaka-Simeion, ang pinakatanda ng Diyos Ama para sa atin, upang kanyang maipahayag ang kanyang dakilang pag-ibig sa atin. Kumapit at huhugot tayo ng lakas sa ating Panginoong Jesús Nazareno. At atin pong madama ang pag-ibig ng Diyos. Anuman ang ating dinudulog, hinihingi o pinapanalangin sa Panginoon, ibibigay naman ng Panginoon kung ito ay karapat-dapat para sa atin. Pero sa kanyang panahon, sa kanyang paraan, at kung ito ay nagbibigay ng kaligtasan sa atin. Huwag tayong maghinawa na maugnay ng malaliman sa Panginoon sa pamamagitan ng panalangin at pagninilay-nilay, sapagkat nariyan lang siya. Ang ating Panginoong Hesus ay pinakauna na simbolo, pinakadakilang tanda ng Diyos ng pag-ibig. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal ko mga kapatid, bumaling tayo sa Diyos Ama sa panalangin para sa biyaya na makapagbagong buhay at matatag na maniwala sa panawagan ni Kristo sa pagbabalik loob. Atin pong tutugon, Diyos ng kaligtasan, maging bukas nawa kami sa iyo. Diyos ng kaligtasan, maging bukas nawa kami sa iyo. Ang mga pinuno ng simbahan, naway walang hanggang kapagurang maging tagapaghatid ng mensahe ng Diyos ng pagsisisi. Manalangin tayo. Diyos ng kaligtasan, maging bukas nawa kami sa iyo. Bilang mga makasalanan, naway mas malalim nating maunawaan ang pag-ibig at awa ng Diyos para sa lahat ng nagbabalik loob. Manalangin tayo. Diyos ng kaligtasan, maging bukas nawa kami sa iyo. Tayong lahat naway magkaroon ng malalim at tunay na pananampalataya sa Diyos na hindi na ikakahon sa mga panlabas na anyo ng ating pananampalataya. Manalangin tayo. Diyos ng kaligtasan, maging bukas nawa kami sa iyo. Ang mga may sakit, naway makaunawa ng walang patid na pag-ibig ng Diyos sa gitna ng kanilang mga dinaranas na pagsubok at paghihirap. Manalangin tayo. Diyos ng kaligtasan, maging bukas nawa kami sa iyo. Sa tahimik, idulog natin sa Panginoon ang ating mga sariling kahilingan. O Panginoon, gabayan mo ang lahat ng araw ng aming masalimuot na buhay. Bigyan mo kami ng kaligtasan at banal na kapayapaan ng namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiupo po ang lahat. Tayo po ang lahat. Manalangin kayo kapatid upang paghain natin ang kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, kami naway dalisain at panibaguhin ng aming gaganaping paghahain. Kami naway itaguyod na gagawin namin ito sa pagnanais naming sundin ang loob mo, sa pangitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay marapat ni kay aming pasalamatan. Ikalugod mong likain ang sanlibutan na yung pinagbabago at inararangal sa pangitan ng anak na kinalulugdan, kahit utang na loob ng iyong mga itinatangi at ng mga banal na kapiling mo lagi ang iyong pagiliw at pagkakandiliw. Kaya kaisa ng Manghelsi si awit ng papuri sa lupay sa kalangitan, kami nagbuwini sa kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, Napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, Hosana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, Hosana sa kaitaasan. Magsilud po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaismitan ng Espiritu ng banal ang makalob na ito, pangpara sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiisang ko sang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinagati-hati niya yon, iniabot sa kanyang malagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihandog para sa inyo." Gaya naman matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Huli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang malagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin." Magsitayo na po ang lahat. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ni Anak, kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami narapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ang malingapin simbahang laganap sa buong daigdig. Pususin kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa at ni Yusin na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin mga kapatid naming naimlay may pag-asang sila'y muling mabuhay, gaya din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan mo dapatin kaming lahat na makasalo siyang buhay na walang wakas. Kaisa na mahal na Birhen Maria na Ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang San Jose. Kaisa ang mga apostol, ni San Juan Bautista, ni San Roque, ni San Ruins ni Manila, ni San Pedro Kalungsod at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. Maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikarangal mo sa pangitan ng anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. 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 Sa tagubilin ng galing na utos at turo ni Jesus na payo natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nakakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Inihiling namin kami adya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw. Iligtas sa kasalanan at yalis lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinanabikan ng dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas namin si Jesucristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Jesucristo, sinabi mo si mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunghayan ang aming panampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, yun yung kalooban. Kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigayin kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kapayapaan siya. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis na makasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, ang tamang paraan ng pagtanggap ay kaliwang kamay sa ibabaw ng kanang kamay at sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o lay minister ng katawan ni Kristo at isubo sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Jesus, pagkain ka namin, inumin namin, ikaw rin, Espiritu'y padaluyin, sisigla na kayo po ay mayroong naitatabing mga lumang palaspas ng mga nakaraang taon ay maaari nyo na pong dalhin dito sa ating simbahan. Ito po ay susunugin sa February 21 pagkatapos ng 5 ng hapon na misa. Ang abong mula rito ay siyang gagamitin sa Ash Wednesday, February 22. Pinapaalalahanan ng lahat na huwag maging kampante sa banta ng COVID-19. Bagkus dapat natin ipagpatuloy ang tamang pagsunod sa minimum public health standard sa ilalim ng Alert Level 1, sa oras na makaramdam ng sintomas agad na mag-isolate. Para sa dagdag na proteksyon laban sa banta ng COVID-19, agad-agaran na tayong magpabakuna at booster. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar o kinauupuan. Pagkatapos ng pagwiwisik, mangyari lamang na maupo muna ang lahat ng nasa loob ng simbahan at hintaying banggitin ang grupo ng inyong inuupuan bago po kayo lumabas ng simbahan. Tanging sa Quezon Boulevard lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minore ng Itim na Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, Kaming pinapagsala mo sa banal na pakikinabang, ay gawin mong laging manabik na pagsaluhan ang kaloob mong ito sa aming ikabubuhay. Sa pamagitan ni Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakilahok ngayon sa Ikaristiya o Banal na Misa kayo na sa loob at sa labas ng lambana ng itim na Nazareno at naugnayos magitan ng live streaming sa iba't ibang social media platform at napost-posting sa iba't ibang paraan naway. Ang inyong panalangin ay dinggin ang Pong Jesús Nazareno. Salamat sa lahat ng mga walang sawang nagbigay ng tulong at donasyon sa Quiapo Church. Salamat po sa inyong tulong. Pagpalain ka ng Panginoon Diyos. Salamat sa lahat ng mga naglilingkod ngayon. Pagpalain ka lagi ng Pong Jesús Nazareno. Pabaon po sa misang ito. Ang ating Panginoong Jesús Nazareno ay siyang tunay na tanda ng presensya ng Diyos sa atin. Naway, mahalin natin siyang tunay at ipahayag rin natin siya sa ating kapwa sapagkat tayo rin na nabinyagan sa pangalan ng Panginoong Jesús Nazareno ay mga Kristiyano, mga tanda o palatandaan sa isa't isa sa buhay ng pag-ibig. Ngayon na po ang pagpaspas. Ngayari po lamang itaas bagya mga bagay-bagay na pabasbasan. Suminyo ang Panginoon. At sumayo rin. Mahal na Pong Jesús Nazareno, inagwas na ng cross ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos ng katauhan. Pakinggan mong kilingan ng kanon nagsusumamo sa iyo. Makamtan nawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan ng itang na loob na tinatanaw. Basbasan di po ninyo ang malang imahin, dasalan at mga bagay-bagay. Basbasan ang may mga karamdaman. Sa pangitan ng binisyon nito na may maalan ng pangako noon sa binyag na ikaw iibigin at paglalingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Umayking taglay ang kapayapaan, pag-ibig at pag-asa ng Pong Jesús Nazareno. Salamat sa Diyos. Purihin natin ang ating Pong Jesús Nazareno. Padre Jesús Nazareno, sinasamba ka namin, pinipintuho ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan, nuestro Padre Jesús Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesús Nazareno, narangal ka namin. Nuestro Padre Jesús Nazareno, nilulwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesús Nazareno, dinarangal ka namin. Sorry.